What's up mga kuys? Good day mga kuys, mga te. So ngayon magre-review tayo ng isang action cam, which is Dragon Touch by Akaso. So ito yon, ito yung nabili ko sa Lazada. Nagkakalago siya ng 2,000 pesos. Sale siya ngayon. So ayan, nakalagay sa aking helmet, sa Gile helmet. Gile helmet, baka naman. So mga kuys, hindi na natin siya i-unbox tulad ng mga naunang nag-review nito sa YouTube. So si Dragon Touch by Akaso ay may specs na 4K, 2.7Kp, 1080p na may 60 fps at 30 fps. May dalawang battery na kasama at isang charger. At 30 meters deep sa tubig. At may kasamang external mic. Kasama yan sa pagbili. May mga kasamang accessories. May remote control. Go mga kuys! Tingnan natin kung gaano siya kalinaw sa daan. Papunta ako sa trabaho ko umaga at gabi. So tara! Here at South Signal Village, Taguig. Driving, going to Ortigas. Pops. Nagbibilang ng kita si Pops. Pagrupo ko rin sa ARPG. Dami yata. Kota na naman yata si Pops. Bili tayo dito kay nanay ng makakain. Suman nga po. Muna ko, may barya ako. Nagkano yan? Yung malaki po. Dalawa. Ayun, mayroon tayong barya. Thank you. Wala tayong ulam. Sa unahan tayo, may ulam. May ulam na may ulam na masarap. Sa una. Almusal ko guys. Suman. Ang paborito kong suman na balanghoy. Hanap tayo na ako. Biling ulam. Ulam din. Gagawin natin ito sa box. Box natin. Namatay. Namatay ang motor. C5 Service Road.
ngayon, tamang traffic na, wala naman traffic, mas mapapabilis pagpasok natin sa trabaho. Takbong pogi lang tayo. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh! Napakagandang umaga. Sumisilip ng araw. Sigurado mainit ito mamayang gabi. Mamayang tanghali pala. So, dito na tayo malapit sa Blubos. Ay, bilis lang. So, kung nakikita nyo, medyo matraffic na dun sa unahan. Kayang-kaya ni Gexa yan. Traffic na yan. Expert yata to. That was easy. Spotted. Years later. So, mga Kuys, nakita nyo naman kung gaano siya kalinaw yung Dragon Touch. Buo ang tunog o sound niya. Buo yung boses mo sa external mic, wala kang masasabi. Napakagandang action cam na affordable sa halagang 2,000. Pwede ka na mag-vlog, mag-motovlogging. Pwede mo siya ipagtapat sa ibang action cam na nasa range ng 2,000. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe at hit na din ang notification bell para lagi kang ma-notify sa aking mga video.
Bye-bye!